Hi, Pam! Look at me and Cordapia! Pasyal-pasyal kami. Hi, Pam! Dito naman kami ulit sa pet house for Cordapia's vaccination. 5-in-1 with renal stuff. Yan ang vaccine niya today. Ayun, ang daming dog dito. Grabe, nakakatuwa. Ayun, ang daming dog. Ito pa, oh. Ayan, oh. Ganda-ganda niya, oh. Ayan. Cute. Ito naman, oh. Ikaw, ipakita mo yung pagkaingay mo. Ano, Cordapia? Ano? Huwag kang umiyak, ha? Ha? Brave ka, ha? Cordapia, ha? Huwag ka malikot niya. Oh, naku, wala ka pa nga. Oh, Cordapia. Yes. Oh, di ba? Oh, isa pa, isa pa. Isa pa. Oh. Wow. Last na, Sarap, last na. sarap. Okay na? Yun na yun? Opo. Bilis ah. Ito na yung pang pinari. Bigay ko na, mama. Oh, sure, sure. Oops, Cordapia. umiyak. Ayan na, Cordapia. Okay naman pala eh. It's me again with Cordapia. We're going to salon for my haircut with my little dog. Ayan, after namin sa pet house, sa vaccine niya, pupunta kami ng salon, magpapagupit ako. I'm not sure kung pwede ba siyang pumasok, so we'll try. Malay ko, malay natin, pwede siyang papasukin. Lakad-lakad lang kami kunti here. So right, Cordapia, dito lang kami sa Sikatuna. Ayan, maglakad lang. Sana, pwede siyang pumasok doon. Behave lang naman siya. So, saglit lang naman yung haircut ko. So, mamaya ulit, ha? Okay, bye! Bye-bye! Hair. Done. Ay, pwede sa side-side. Ayan, hindi ka one. Sige, pwede yan. Kung ang haircut, hindi ka pwede dito eh. Walang tao, ako lang ang isa. Tahimik sila. New hair. Nice, nice. What do I do? Hi, Pam!
at me and Cordapia. Pasyal kami. Hi guys! Hi fam! Tapos na ako magpa-haircut. I told you, mabilis lang yung haircut namin. Dito kami sa Kenos. Hanap kami ng diaper. Ayan, diaper. So fun, nakabili kami ng diaper, extra small. So, malaki na talaga, lumaki na si Cordapia. Kasi before, yung gamit niyang diaper, extra small, double XS. Double XS yung diaper niya. So, ngayon, extra small na siya. Sa bagay kasi last 2 weeks ago, yung timbang niya is 1.5. So, ngayon, 1.9 na siya. O, diba? Lumaki na yung Cordapia ko. Ayun. Pauwi na kami pa. Pauwi na kami. Diaper lang yung pinili namin. Ayan diaper niya. Diaper! Happy! Hindi na maglalaban ng basahan si Misty. Kasi may diaper na siya. Ayun, fam. Uwi na kami, ha? Okay. See you next time. Please don't forget to like, share, and turn on the notification bell para updated kayo sa mga new videos namin. And subscribe, please. Okay, bye-bye! And donut! Bibili kami ng donut ni Cordapia. Ayan, fam. Pero uwi na kami. Tapos na kami mag-ikot-ikot ni Cordapia. So, dito naman kami dadaan. O, diba? You like donut, Cordapia? Ha? Ayan, fam. Tuwang-tuwa siya, Nalabas siya. Ayan, fam. Nagko-commute lang kami. Tricycle. Diba? Dito kami sa area namin. So, mag-say goodbye na kami ni Kuba. Say goodbye na, Cordapia. Goodbye, everyone. Goodbye. See you next time. Dami mga paninda, ito yung Sunday namin ni Cordapia. Sunday namin ni Cordapia, ang dalawa. Uy, ang taba ng mukha ko. Grabe. Tumaba pala ako. Wala akong ginawa kundi kumain ng buhay. Grabe, ang taba ng mukha ko. Grabe talaga. Anyway, good morning, fam. Look who's with me. Look. Say good morning, bebe. Cordapia. Hi, good morning. Dito kami ngayon sa Vivian Tapsi. Pwede yung pakisabi, isang Boko juice. Ayan, dito kami magbe-breakfast with my Cordapia. Say good morning, bebe. Good morning. Good morning. Naghintay pa kami ng order namin. Ang order namin is isang lechilog, which is yung lechon at itlog. And of course, walang kamatayang pangsilog, bangos at itlog. Yun ang breakfast namin. At meron kami wait lang, fam, wait lang. This is for lechon kawali, and we have soup, bulalo soup, spoon, and ayan, condiments. Ready na siya, fam. So, wala masyadong tao today. Ayan, kami lang. 2 customers lang. Yan, ang init pa ng sabaw, Ang daming sibuyas, Yan, For lechon kawali. Hi, Cordapia. Ayan. Kapag room ko siya. It's not. I
have fresh buko juice. Fresh buko juice. Fresh buko juice. Ayan siya. Fresh buko juice. Fresh buko juice. Cordapia. Cordapia. Cordaping. Kanindot sa imong app. This is lechon kawali. Lechilog. And pangsilog. Rice, garlic. Hinintay pa namin yung kamatis at saka sibuyas at kalamansi at sili para lalong sumarap. And I have buko juice, fresh buko juice. Lechon kawali. Weird. Sarap. Buka. Sarap sa suka. Kunin mo. Suka.